Rosales, Pangasinan, the home of the most delicious tinapa. Tinapa na binabalik-balikan at tinatangkilik ng sinumang natatakam. Isa na ito sa mga naging pangunahing kabuhayan ng mga taga-Rosales at taon-taon ding pinagdiriwang ang produktong ito tuwing fiesta ng bayan. Pero gaya ng bango ng tinapa, kung ating babalikan, sa halimuyak din ibinase ang pangalan ng bayan. Ang bulaklak na rosal na sagana noon dito sa Rosales. Tara, samahan niyo ako, Januel, ang inyong hunk next door para tuklasin pa ang bayang mayaman sa kwento ng nakaraan at bayang nagsilang ng mga may pagmamalaking individual at pasyalan. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat, Pangasinan. Tara na't mamasyal sa Rosales. Mula sa Cubao, sumakay lang ng bus biyaheng Dagupan o Baguio at bumaba sa terminal ng Carmen. 400 pesos lamang ang pamasahe at nasa 2.5 hours ang travel time. Mag-tricycle lang for 100 pesos na arkila para marating ang sentro ng bayan. Kung may sasakyan naman, tahakin lang ang NLEX, SCTEX at TPLEX at lumabas ng Rosales exit. Bukod sa Rosal, isa rin sa mga pinaniniwala ang pinanggalingan ng pangalan ng Rosales ang nooy foreign minister ng bansa noong panahon ng Espanyol na si Don Antonio Rosales Liberal. Doon nanggaling ang pangalang Rosales to give honor to Don Antonio Rosales y Liberal. Pero sa pagpasok ng taong 1941, ang bayan naging tahanan ng ilang mananakop na Hapon at ginawa itong lugar para sa operasyon ng mga rice mill. Nagstay din ang mga Hapon noon dito sa mga iba't ibang bahay ng mga kababayan natin. And also sa ating munisipyo, sa town hall. Sa pagpasok naman ng mga sundalong Amerikano noong 1945, ang Rosales nagsilbi nilang kampo. Dito, sinubukan nilang maghanap ng mga posibleng ginto na naiwan ng mga Hapon. Na-establish ang Rosales bilang separate municipality noong 1852, assigned by Governor General Juan Antonio de Urbistondo. Rosales is the gateway to North Luzon. Strategically located po ito dito sa boundaries of Pangasinan and Tarlac. Also, we are proud of our natural resources and our cultural importance. This is also the hometown of F. Shunil Jose, known as the one of the national artists for literature. And Rosales is also a part of the Rosales Saga, historically known for the various places where F. Shunil Jose visited or included in his book. We are proud to say that because of the various developments of our town, many people are visiting Rosales because of our leaders that truly help Rosales develop into what it is now. Nagkakaroon po ng maraming development sa ating bayan, and proud to say that from its agricultural economy, it's boom into a commercial and industrial. And nagkakaroon na rin po ng mga bago, like we are developing a trading post. So agricultural side, meron po yung dinidevelop ngayon na trading post, which is a itignan po na maging hub din ito for agricultural community. Magkaroon ng agri-tourism for Rosales, i-promote ang cultural diversity po dito, since we have
places here, old houses, and also our presidential, which is 100-year-old na siya. So, yun po yung ating mga tinitignan po na i-develop pa dito sa ating bayan. So, hello po. If you want to experience Rosales' rich culture and also enjoy shopping and relaxation po, come to visit Rosales. We have a lot to offer. It's a great place to stay and have a relaxing weekend. Easy access from other towns and loving people who is very accommodating to help others. Come and visit Rosales. Tunay ngang mayaman sa pinagdaanan ang bayan ng Rosales pagdating sa kasaysayan. Mas kilalanin pa natin ito sa pamamagitan naman ng mga estruktura dito lang sa Ganda Mo, Pangasinan. Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on, Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave. Dalilan Pangasinan. Isa sa mga palatandaan na nandito ka na sa sentro ng Rosales ay ang monumento ni Ramon F. Magsaysay. Naipatayo ang ating Ramon F. Magsaysay Monument noong mga 1960s and it's one of the Rosales' landmarks. Ito pong Ramon Magsaysay Monument na makikita po natin dito sa sentro is commonly known as the Rotonda or the Round Ball. It was built to give honor to our late President Ramon F. Magsaysay because he's one of the friend of the former mayor, Robert D. Estrella. Since madalas din siyang pumapasyal sa bayan and at that time, he is also the president. So it was built to give honor to him. Itong rotonda din na ito, palatandaan na nasa bayan ka na ng Rosales. So nasa gitna siya ng ating stadium and the municipal hall, the presidential. Sa tapat ng monumento ni Ramon F. Magsaysay, ang Presidensya o ang Rosales Town Hall.
1924 pa ito itinayo at taong 2004 hanggang 2007 pinaganda ang naturang munisipyo. Ito po naitayo noong 1924. So it's the house of the municipal officials. So official po siyang office ng ating mga mayor. Original na place na rin po niya yan. 2007 nagkaroon ng mga pagsasaayos ng ating presidensya, and minintain din po itong location na to. Pinipreserve din po siya for its historical significance. Yung pong hagdan, yung mga poste, and then yung mga iba pa ring floorings po, especially sa second floor. Year started from 2007, doon po siya sinimulang ayusin na po para po maibalik dyan ang office ng municipal mayor. Binalik po yung importansya, binuhay po yung importansya po ng ating presidensya na sa ngayon po ginagamit pa rin po hanggang ngayon. Sa loob ng presidensya, mayroong isang mini museum. Tara, tingnan natin. Naisipan po maglagay ng mini museum dito para na rin po sa ating mga younger generations na may makita po silang kung ano at saan sila nagmula. Ibalik natin yung experience ng mga old generation sa younger generation para hindi mawala yung pagkakakilanlan ng ating bayan at ng ating mga ninuno. Open naman po ang ating mini museum during office hours. So Monday to Friday, 8 to 5 p.m. open naman po ito. Makikita dito ang mga pictures ng mga naging mayors dito sa Rosales, Pangasinan. At ang isa sa pinakalumang display dito sa mini museum ay ang sedula na dated way back 1900s. Sa harap lamang ng presidensya ay makikita naman ang Farmers Park na pinagawa bilang tribute sa mga magsasaka dahil ang bayan ay isang agricultural community bago naging commercialized. Sa tabi naman ng presidensya, matatagpuan ang St. Anthony of Padua Parish Church. Alam nyo ba, taong 1915, ang simbahang ito ay isa lamang maliit na barong-baro. Sa loob ng 3 taon, napaganda noon ang simbahan para mas maging matibay ito. Pero taong 1946, isang buhawi ang nanalasa sa bayan at sa simbahan. It was just after the liberation in 1946 nang tinamaan itong simbahan ng malakas na buhawi. The parish priest that time was Father Salindong, Antonio Salindong. So, ang ginawa, maswerte ang Rosales kasi nga andito si Conrado Estrella Sr., siya yung nag-initiate, gumawa ng mga efforts. But of course, kasama rin yung mga parishioners na nagsama-sama, nagkaisa para mapatayo ulit ang simbahan. Nasira yung roofing. Yun ang talagang totally natanggal yung roofing. Kasi that time, na siya, konkreto na yung walls ng simbahan. So yung hindi natibag yung walls, kundi yung roofing lang ang talagang tinangay ng buhawi. Taong 1979 hanggang 1986 naman, sinimulang palawakin ang St. Anthony of Padua Parish Church. Itinayo sa mga taong ito ang East and West Wings ng simbahan. Rosales is noted na kapag may problema sa simbahan, talagang nagkakaisa, nagkakasama-sama. Hindi lang nung panahong iyon,
Kundi until the present time, kamukha niyang rectory, bago yan last year lang yan nangyari. Sa loob ng isang taon, nakabuo ang Rosales. Ambag-ambag ang mga tao ng 7 million at yan, napatayo sa loob lang na isang taon. So ganun ka-cohesive ang mga taga-Rosales, provided mayroong magandang purpose, may magandang motibo. Milagroso si San Antonio de Padua, kaya maraming mga bayan dito sa Pilipinas na San Antonio de Padua ang patron. Now dito sa Rosales, mahalaga ang simbahan kasi basically religious ang mga tao. Lalo na nung una pang panahon na talaga nahubog sa pananampalataya ang mga tao. Malaki ang pasasalamat ng mga taga-Rosales kay San Antonio de Padua dahil mula sa isang maliit na bayan, ngayon booming ang Rosales, ang daming developments, kahit saan ka tumingin, lalo pa nga ang nakaupo na mga leader ng bayan ay talaga namang ibinibigay yung kanilang kakayahan upang sa ganon ay lalo pang umunlad. So, ganon din, motivated ang mga tao na magtrabaho, motivated na ibigay yung kanilang makakaya upang lalo pang umunlad ang Rosales. Maliban sa una nating mga napasyalang makasaysayang istruktura, alam nyo ba na dito sa Rosales, mayroong din more than a century-old na puno na saksi na rin sa kasaysayan ng bayan. Ang malak-malak tree na native sa Pilipinas ay classified na endangered base sa DENR Department Administrative Order 2017-11 na may titulong Updated National List of Threatened Philippine Plants and Their Categories. Ito pong punong ito na makikita natin alongside the provincial road of Rosales going to Balungao. Ito ay ang malak-malak tree. Isa na siyang known as an endangered tree, and sa kasalukuyan, nagkaroon na rin ng municipal resolution making it as a municipal heritage tree. So, makikita natin ngayon ang mahigit 100 taon na puno. At ang future plans for this heritage tree is that to continuously protect it and also magkaroon ito ng marker na magsasabing isa siyang heritage tree. Yan. Sa mga mahihilig sa heritage and culture, isa po itong pinupuntahan, maaring puntahan ng mga enthusiasts, lalo na sa sa ating mga natural resources and heritage and cultural aspects po ng ating bayan. Ito nga ay nagsisilbi na ring paalala na pahalagahan ang ating inang kalikasan. Bisitahin naman natin ang bahay na tinirhan ng isang bayani sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool.
clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Malilag Pangasinan. Dito sa Mabini Street, Barangay Zone 5, makikita ang isang lumang bahay kung saan tumuloy si Apolinario Mabini noong siya ay narito sa bayan. Itong bahay na to, o kilala siya bilang Perez Coloma House. Naitayo siya noong 1800s. And noong late 1800s din lang, nailipat ito through bayanihan. So, dito sa Rosales. So, formerly, maaring sa ibang location ito bago dito sa kanyang kinatatayuan ngayon. Itong Perez Coloma House na ito ay kilala rin bilang isa sa mga pinagtuluyan ni Apolinario Mabini sometime between August to November of 1899. Sa mga panahong ding iyon, nagkaroon siya ng pagsusulat patungkol sa pagkakaroon ng bagong religion system, which is the Iglesia Filipina Independiente. Sa mga nais makita itong ating Mabini House na tinaguri ang Mabini House, maaari po sila makikoordinate sa tourism office para po sa maaring pagpasyal or schedule ng pamamasyal dito. Sa Rosales din ipinanganak ang isa sa mga national artist and world-renowned novelist na si Francisco Sionel Jose. Lumaki nga si F. Sionel Jose sa Barangay Zone 1, Rosales, Pangasinan. Si F. Sionel Jose o Francisco Sionel Jose ay isa sa ating pinagmamalaking kababayan o Rosalinian dahil na rin sa kanyang natatanging gawa, which is the Rosales Saga, na naglagay ng Rosales sa mapa. Kumbaga, nakilala ang Rosales dahil na rin sa kanyang sinulat doon sa libro na yon, na kung saan makikita natin ang iba't ibang lugar sa Rosales at kung saan may kwento ang bawat lugar na ito dito sa ating bayan. Ngayon din, isa rin siya sa kilala bilang national artist for literature and a world-renowned novelist, which is also the Rosales Saga na i-translate ito more than 57 languages all around the world. Nung mga nakaraan, we conduct play regarding dun sa book, and also nagkakaroon ng pagbabasa sa mga schools ng kanyang mga gawa. And also, this coming December, magkakaroon po ng pagtatayo ng bust or the monument po ng ating kilalang Rosalinian, which is F. Sionel Jose. Yung pong kanyang mga libro,
Mabibili ito sa La Solidaridad, which is located in Manila. And also, we have here in our museum kung pag gusto po nilang magbasa. And also po sa library po natin. Tila isang bayang dadaling ka sa nakaraan ang Rosales. Ang parke nga ay hindi lamang pahingahan o pasyalan, pero may dala pa ring kwento ng nakaraan. Ito ang Rosales Park. Itong Rosales Park natin, isa ito sa mga pinupuntahan nating mga kababayan for relaxation and recreation. So makikita naman natin may mga iba't iba tayong areas for the kids. May mga play sa playground, and then we also have exercises for our senior citizens. So from all walks of life and all ages, open po ang ating Rosales Park. Katulad ng ibang mga municipal parks din, ganun din po ang ating bayan. Meron tayong park na kung saan open sa lahat ng ating mga kababayan and from other municipalities as well. Sa tapat lang ng parke, makikita ang tinatawag na Tomb of Unknown Soldiers o mas kilala ng mga lokal sa tawag na Triangle. Si Tomb of Unknown Soldiers naman, ito ay to commemorate our brave heroes. So, para itong monumento din, kumbaga, para sa nainaalay natin sa ating mga magigiting na mga heroes during the guerrilla times. So, makikita din natin kasi ang Rosales, isa rin siya sa mga Magilas Trail na kung saan ang ating mga guerrilla during the Bataan March is nag-pass through rin dito sa ating bayan. So yun po yung naipatayo ito to give honor to our brave soldiers and heroes of the past. Talagang busog na busog tayo sa kasaysayan dito sa Rosales. Pero teka, parang gusto ko namang busugin ang tiyan ko. Dito sa amin, matatagpuan din ang hile-hilerang mga pwesto na ang alok, pinapaitan.
Sa gilid lamang ng Rosales Stadium, matatagpuan itong Casanova Street, kung saan pwedeng i-satisfy ang iyong cravings sa sikat na Ilocano dish na pinapaitan. Nagbubukas ang mga karinderya dito as early as 5 in the morning at nagsasara naman ng 10 in the evening. Maliban sa papaitang baka o kambing, marami pang ibang putahe na maaaring pagpilian. Kapag nadaan kayo dito sa Rosales, huwag kalilimutang dumaan dito sa Casanova Street kung saan matitikman ang masarap na pinapaitan. Gaya ng bulaklak na rosal, mananatiling mahalimuyak ang mga kwento at kasaysayan na humubog sa paglago at pag-unlad ng bayan ng Rosales dito sa lalawigan ng Pangasinan. Rosales, the heart of the North, a town where tradition meets modernity and nature's beauty is in full bloom. Known as the Rosal capital, our town is adorned with vibrant and fragrant rosal flowers, symbolizing purity and elegance. The 100-year-old Presidencia stands as a testament to the rich history and enduring heritage of Rosales, along with Perez Coloma House, where Apolinario Mabini stayed. Nadadaanan ko lang siya noon at ngayon, nabisita ko na. I get to see a part of our town's history. Rosales, my sanctuary of hope and inspiration. Here I found my voice for liberty and agriculture and modernism. Rosales is more than just flower. It's a community filled with warm smiles, rich culture, and vibrant festivities. Rosales is not just a destination but a journey of self-discovery, endless potential, and history worth knowing. Come and experience the charm of Rosales.